Mga ka-storage. Kaya pa. Dalawa lang kami ni ano. Mga ka-storage. Dalawa lang kami ni I'm Alden. so tired. I'm so tired. Ito paninda ko. Super. Ito, apple, cat, seedless. Pang vlog. Yun sa kanya, dalandan, mais. Dalawa lang kami, wala mga kasama namin. Wala. Ano lang kami. Apple boss. O nga pala mga ka-storage, habang nanonood kayo, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mag-like. Share. Sorry! Wala, tanggalin mo yun. Hindi, okay na yan. Tambay muna kami, pagod magtulak. Di ba naman, pahon ng konti. Wala mga kasama namin dito. Pero din, tinatawag sila eh. Parin na namin mga storage. Kapatid ni Aldin. Ano, kapatid ni Aldin. Hi daw, hi. Hi daw sa mga niya, mga pants niya. Tropa namin, tropa. Tropa. Mababait yun ng mga Tawag yung pangalan sa inyo? Chill muna kami. Dalawa lang kami mga ka-storage. Nandito kami sa kalsada kaya medyo maingay. Medyo maingay talaga. Amang chill ni Alden. Gaba na ng buhok ko, kala. Gago, may kulay na buhok yun. Ha? Papalakman ka ba? Doon ko. Pinapaano nga na ako, pagupitan na ako. Gaba na nga eh. Yes. Let's go! Tara na! Babay muna mga ka-storage. Magpunta muna kami Bistikville ngayon. Sa Bistikville muna ang rauta namin. Tara, gumulong. Sige mga ka-storage, don't forget to like, subscribe, and share to click to my the button na. Ewan, Diyos ko po. Okay na yun, bahala yung panjoke yun eh. Palpakers din na. Away mo na din. Ganun mo. Salamat mga ka-storage sa ulitin. What's up mga ka-storage, to si Alden oh. Tama mo naman. Papunta. Pawis ka pare. Napaninda niya. Sulit kasi. Ano naman dala niya. Yung kalaki. Yung anong dala niya. Sa laki niya. Oh. Diba? Yung paninda ko. 30 kilos yan. 130 yan? 130 kilos oh. Dami niyan. Papasok kami sa Bistikville. Yan sa akin. Pabas. Cat. Guard. Si ate. Pasok kami. Sakit ang pa ako. Tulak. Wala pa? Binili ko yan te. 1,050. 1,050. Ano lang yan? Dun sa lalaking Kasi talagang binenta niya lang. Pinaka niyan, mahal talaga. Bago. Tara na din. Tayo. Para makarami. Yoko. Ano lang yan sa tao lang. Ano lang yan. Ano na parang siganan na yan. Tamis yan ma'am. Apple. 10 lang, 10. Isang apple, wait lang. What's up mga ka-storage yan? Kunti na lang paninda ko. Yan, kasama ko. Si Idol Robin. Ben. Ay, Robin, tuloy. Alden pala. Pauwi na kami mga ka-storage yan Nababasan din ang mga paninda namin. Kunti na lang. Yung ubas ko. Yahoo! Hapon. Yan lang yung 10. Yan kay Alden.
Nabawasan yung kayat-kayat ang dalandan niya. Yung mais niya. Wala na mais? Meron pa. Isang ano? Kunti na lang? Na lang. Kunti na lang pala. Tara. Tara. Pauwi na kami. Sakit nga rin ulo ko eh. Kay ikot no? Okay lang. Nakabenta naman yan. Benta. Meron pa yan. O sige. Update na lang kami. Update ko na lang kayo mga ka-storage na kung nasa gate na kami. Bye-bye. What's up mga ka-storage? Ayan. Palabas na kami ng guard. Palabas na kami ng guard kay Kuya Goy. Siya ba? Ah. Si ate. Si guard. Yan si ate. Ano pangalan mo te? Gina. Ate Gina yun. Ay, asawa nyo yan? Malapit na kami ron. Watch and learn. Yan si guard. Pauwi na kami. Salamat guard. Ingat kayo, ingat. Sige. Thank you din. Ito yung paninda namin. Thank you te. Si ate. Magiging asawa ni Kuya Guard. Yan, si Alden din. Ano na? Uwi na tayo. Yan kay Alden. Bawas yan. Ito sa akin. Salamat din, nabawasan. Baka may bibili dyan ng ano, balat ng mais. Yan o. Wala te, hindi siya sumama. Nasa palengke. Thank you te. Thank you sa pagbili. Thank you guard. Kuya guard. Thank you guard. Bye-bye. Mga ka-storage, thank you kay Kuya Guard kanina sa tatay niya. Pinapasok kami to. Ang resulta. Yan ang result. Masaya kami ngayon. Ni Alden. Dalawa lang kasi kami ni Alden. Yung 10 kong apple, ubos na. Ito na lang, 2.25. Yan. Parang Alden. Goods ba din? Okay. Positive. Hindi negative. Positive ang punta namin dito. Na kanina, inaaya ko nito. Sabi ko sa kanya, ayaw ko. Dito lang ako sa bayan. Sabi ko, dito lang ako sa bayan. Ayaw ko pumunta ng Lako. Pinipilit niya ako. Sumama ko. Yan. Ang resulta. Payaw-ayaw ko po, Tapos ngayon pala mabibintahan pala dito, Wala pa kasi mga pumasok na ibang mag-a-apple, magpuprutas. Kami pa lang dalawa. Kaya ngayon, uwi na kami. Gagawin ko, palengke naman. Palengke na naman kami. Again and again. Linis ng kalsada. Walang kagano-ganong basura. Mababait ng tao dito. Mababait pag bumibili. Pag hindi, tanginang sabi, tanginang parat. Teo, baste, kiat-kiat, mais, dalandan. Hindi, okay lang. Wala yun, lang yan. Ang dami pa nga dyan, marami nagmumura eh. At ina mo to. Yun naman laki-laki ng niya, kariton. Yung nagdadala, tangkad. Yung height nito, 5'9.5". Pag nakita nyo sa personal, lang height mo pare? 4'9", gano'n. Hindi ka nagsusukat? Sukatan mo. Ito, yan mo. Pero mabait na kaibigan yan. Kaya ngayon nag-aya sa akin Nag-aya sa akin magpunta rito. Tara Mark, punta tayong Bistik. Galako tayo dun. Sabi ko, ayoko. Ito lang ang palengke. Ngayon, napilit ako. Tingnan mo na resulta. Nakabinta. Kung sa palengke lang, baka ngayon wala pa atang 2,000 benta ko. Dalawa lang yun. Huli o walang benta. Okay na lang sana kung walang benta, basta wag lang mahuli. Diba? Yan, mga ka-storage. Go! Uwian na! Diding! Bye-bye! Sup, mga ka-storage yan. Nandito na kami sa bayan. Pauwi na kami. Din! Tiring!
Ay daw. Ay daw sa mga babae niya. Tulak lang. Tulak. Ah. Mga ka-storage, naghahanap ng asawa. Wanted asawa daw. Ito, isang gabi lang daw. Oh. Pre, naghahanap. Asa na? Hindi naman yan. Pagkita mo. Uy. Dito asawa. Ayos ah. Gago. Nakuloko ka talaga. Tara na. What's up mga ka-storage? Yan. Nandito na ako sa bahay namin. So, apple, apat, isang box yan. Tapos ito, pang kanya. 9, 9, 12. Ay, 14. Mali. 14 lang lahat. Sariyan. Wala. Kasi mamaya pupunta ko naman akong balintawak.